Devotion 244. Magandang umaga po at ang ating pong passage for today is from Matthew chapter 9 verse 36b. Ang sinasabi niya na ito. They were distressed and dispirited like sheep without a shepherd. This is the word of the Lord. Ang buong sangkatauhan ay super busy, no? Busy busy ang mundo in terms of achieving so many things sa kanilang mga buhay without being deeply concerned of their state o kanilang kalagayang espiritual and ang kalagayan ng kanilang sarili sa harapan ng buhay na Diyos. Dahil nga sa dami ng distraction, dami ng temptation sa mundo, ang tao ay naging komportable na to focus their attention too much sa mundong ito. And even Christians fall on this uncertainty na kahit Kristiyano na ay hindi pa rin talaga nila nabibigyan ng totoong atensyon yung kalagayan ng tao o yung kalagayan natin. Sa mundo, they will do anything, no? Lahat ng paraan, all means necessary para mag-survive and also para ma-achieve yung mga gusto nila sa buhay nila. Whether it's career, education, kung ano man yan, okay? Gagawin nila lahat ng paraan. Okay? By all means, may kasabihan pa nga eh, the end justifies the means. So, ibig sabihin, walang concern ang tao talaga. Makikita mo na lahat ng paraan gagawin ng tao, regardless kung ito ay mali, immoral, or out of corrupted heart, or ito ay pandaraya, and they will do everything. A natural man will do anything para lang makuha yung gusto niya sa buhay niya. And that attitude towards life is as a very clear manifestation na talagang ang tao, hindi talaga sila concerned at hindi nila alam ang kanilang kalalagayan sa harapan ng Diyos. Now, ano naging resulta nito? Chaos, distraction, division, di ba? Parang anxiety, depression. Because yun na nga eh, they are focusing too much, man is focusing too much on what is temporal, okay? At wala silang pakialam kung ano ang totoong relasyon nila sa Panginoon. Now, the Old Testament people, yung mga tao sa Lumang Tipan, they were proud of themselves, especially when we're talking about the Jews, okay? Proud sila sa mga sarili nila dahil nga bayang hinirang sila, di ba? Bayang pinili. No? They were so proud of themselves, of sa kanilang lahi, until mag-cross ang Old Testament or tumawid ito sa New Testament, makikita natin na mas lalong tumaas yung pride ng mga Hudyo, especially ng religious Judaism o yung mga Judaizer, or yung mga Pharisees o yung mga leaders ng religions. Kasi ang tingin nila, hawak nila ang katuruan and they have mastered the law of Moses. In addition, of course, yung mga bagong mga ritual, bagong mga pamantayan ng relihiyon na gawa na ng tao. Until Jesus Christ came, sa arrival ng Panginoong Jesus, at dito nga, naunawaan natin kung ano ang kalagayan ng tao sa harapan ng buhay na Diyos. Ang pagkakatawang tao ng Panginoong Heso Kristo ang nagbigay ng malinaw na estado ng kalagayan ng tao. At ano yon? Na ang tao ay talagang nawawalang mga tupa. Now, when it terms to sheep, okay, primarily ang tinutukoy dyan ng Panginoong Jesus, of course, yung mga Hudyo. Pero kasama na dyan lahat ng mga tao na bahagi ng redemptive work ng Panginoong Heso Kristo. When I say redemptive work of Jesus Christ, ito yung reason kung bakit siya bumaba at bakit niya kailangan mamatay sa krus at bakit niya kailangan bayaran yung kasalanan ng tao. So, yung sheep dito ay tumutukoy sa lahat ng mga tao na ibinigay ng Ama o ihinandog ng Ama sa Panginoong Heso Kristo na ayon sa Panginoong Heso Kristo, I did not come to save the world but them, no? Sila na mga ibinigay sa akin ng Ama. So, specific yung purpose ng Panginoong Heso Kristo. Though, wala yan sa prerogative natin, sa judgment natin, kung sino yung mga taong yon. But when he talks about sheep, he's talking about these people na nasa mundo ngayon
o nasa mundo noon din, no? Up until now, hanggang sa muli niya pagbabalik, na naliligaw pa rin, ibig sabihin mga tupang walang shepherd. So yun ang kalagayan ng tao, at marami pa ngayong sheep na hanggang ngayon ay nagmimistula silang mga tupang palaboy dahil hindi pa sila, okay, lumalapit sa Panginoong Hesukristo at hindi pa sila nananampalataya. Kailangan nating maunawaan na yung malalim na compassion, yung deep sense of compassion ng Panginoong Hesukristo sa kanyang mga tupa ay nakabase, okay, towards sa kalagayan natin, sa kalagayan ng mga tupang iyon. Kung bakit gano'n na lamang siya mag-weep, magdalamhati, gano'n na lamang siya umiyak, gano'n na lamang siya manalangin sa Ama, dahil siya lamang ang nakababatid at nakakakita ng kalagayan ng mga tupang ito, mga tupang naliligaw. At ang kanyang emosyon ay hindi kagaya ng emosyon natin na nahabag nga tayo dahil nakita natin mahirap ang tao, alam mo yun, nagugutom, pero hindi yun eh. Na ang compassion ng Panginoong Hesukristo ay dahil nakikita niyang malinaw yung kalagayan ng mga tupang ito. Kabilang tayo doon, okay? Noong tayo ay hindi pa naliligtas, hindi pa tayo nananampalataya sa Panginoong Hesukristo, kabilang tayo doon na tayo ay mga ligaw na tupa. And in the perspective of Jesus Christ, ito ay big deal, okay? Ito ay big deal. So, ang motivation ng Panginoong Hesukristo sa kanyang ministry is to save and to gather the lost sheep. Now, what has this something to do with us? Here's the thing. Yes, mga Kristiyano na tayo. Okay? Mga Kristiyano na tayo. Pero hindi dapat tayo tumigil na araw-araw ay damahin natin at sariwain natin sa ating mga isip, sa ating mga puso, ang tunay na kalagayan natin sa mundong ito. Ang tunay nating kalagayan, at kung wala ang Panginoong Hesukristo, tayo pa rin ay mga ligaw na tupa. And if we are to involve ourselves in the ministry, it should not be for the reason of because we want to play the music, or we want to lead the children ministry, or lead the charity ministry, kung ano mga ministry yan. Hindi yun ang ating motivation. Ang motivation natin should be the same motivation of Jesus Christ. At ano yun? To gather the sheep. Okay? To gather the lost sheep. Yan ang primary motivation natin. Kasi it is wonderful to be part of the church. It is wonderful na tayo ay hindi na ngayon naliligaw. Bahagi na tayo ng simbahan ng Panginoon. Bahagi na tayo ng pamilya niya. Pero hindi tayo nagpapatuloy to live a comfortable life inside the church, inside the building. Hindi tayo nagpapatuloy dahil tayo na mapaligiran ng mga malalakas na mga tao, mga magagaling na mga theologians, magagaling na mga pastor. No, we have to continually grow in for us to be able to reach out the lost sheep. At ang ating motivation when we go to church should not be for ourselves. Hindi lang ito dahil gusto nating makaramdam ng kapahingahan or dahil gusto natin makarinig. Pero we are part of this body, of the body of Christ, to share the same motivation of Jesus Christ. And that is to gather and find the lost sheep. If we are living so comfortable, okay, so comfortable inside our denomination, our religion, our church, then maybe we are not really sharing the same sentiments, yung parehong compassion, yung parehong pagdadalamhati, yung parehong burden na pinapasan or pasan-pasan ng Panginoong Hesukristo. Kaya nga, up until now, hindi tumitigil ang ating Panginoong Hesukristo na mag-intercede, na mag-pray in behalf of us to the Father, because pag tumigil siya doon, wala, kawawa tayo. No, yes, we are saved, but we are saved because our Lord Jesus Christ is continually praying for us, and He still have that same compassion na binabasa natin dito sa text na to up until now, hanggang siya ay muling bumalik para finally, kunin niya na tayo at makasama na niya. So let us keep that compassion in our heart and huwag tayong mawawala sa kaisipan na kung wala ang Panginoon, tayo ay mga ligaw na tupa lamang. At yung mga tao sa paligid natin na wala pa sa Panginoon, ito ang kalagayan nila. At hindi maaari na tayo ay Kristiyano pero hindi naman tayo nakakaramdam ng totoong concern
at compassion sa mga taong ito, ng mga naliligaw. Again, we don't know who they are. It is not on our judgment to determine kung sino tong mga tupa na ito, dahil hindi naman nga lahat tupa. Marami nga is goat, diba? Pero bagamat hindi natin alam kung sino mga taong ito, kung sino ang mga tupang ito, hindi pwedeng tumigil tayo. Okay? Hindi pwedeng tumigil tayo na magpatuloy sa pagdadala ng gospel sa kanila, pag-express ng pagmamahal, pag-express ng charity, para makita sa atin yung totoong intention natin, yung totoong motivation natin sa ating calling as a Christian, as a minister of the gospel, as preachers, and whatever role you are playing in the church. So, ayun lamang po. Mag-ingat po kayong araw na ito. See you tomorrow. God bless you.